Basta. Sir Jun. Shoutout nga pala yung ano ko YouTube account ko, Boy Maso. Ayan, Boy Mo. Morning mga kamaso ngayon na March 19, 2022, araw po ng Sabado. Ngayon nagpa-flashing tayo dito sa loob ng main gate at sa labas para malinis natin, matanggal natin mga tayo ng pusa, mga dumi, mga putik. Ayan, tinatanggal natin. Kasama natin Team Flood Control 1 Engineering Department sa pamumuno po ni Engineer Bernard Nadonga. Guys, balikan ko this Boy Maso, Maso na guys. Magandang umaga, this Boy Maso, Maso na umaga. Shoutout nga pala sa lahat ng followers at subscriber ng Boy Maso. Yung mga hindi ko po nababate at nasasagot yung tanong, pasensya na muna po kayo. Lagi ko kaming busy. Ngayon, nandito ako sa Mehan Garden. Nagpa-flashing ko kami. Pero lagi ko kayong babatiin para lagi yung pasasalamat ko sa inyo sa lahat ng subscriber at followers ng Boy Maso. Ha? God bless all. Ingat po kayong lahat. Ang mga kamaso ngayon, nagpa-flashing tayo dito sa Mehan Garden. Kasama natin ang flood control. Ano? Kaya mga kamaso, nandito tayo sa Mehan Garden. Nagpa-flashing po tayo dito. Yung mga kamaso nito sa main garden, nagpa-flashing tayo. Kasama natin Team Flood Control 1. Ay mga kamaso na patuloy pa rin tayo nagpa-flashing rito sa ano. Kamaso, patuloy pa rin tayo nagpa-flashing dito sa Mehan Garden. Hoy! Ano ba yan? Ay mga kamaso, patuloy pa rin tayo ng flashing dito sa loob ng Mehan Garden. Mamaya sa labas naman tayo. Ay mga kamaso, umagang-umaga nagpa-flashing rito tayo sa Mehan Garden. Kasama natin ang Team Flood Control 1. Yan, sinasabunan natin para matanggal yung mga putik, baho, tsaka yung mga tayo ng pusa.
Mas ka, Jay. Yan mga kamaso, ngayon bumalik tayo dito sa may bandang gitna kasi natapos na natin yung circle. Ito naman yung pinaka-flooring po ng Mehan Garden. Ayan po. Kasama pa rin natin ang Team Flood Control Department Engineering sa pamumuno po ni Engineer Bernard Nadonga. Yan, mga kamaso, sinasabon natin para matanggal yung mga baho, yung tae ng pusa, tsaka yung mga putik. Ayun, nakikita nyo, tatanggal natin. Inanuhan natin ang sabon. Kaya, kasama natin si RJ. Bati ka naman daw. Ayun, no, tujo. Ano yun, dalawang daan? Kasama rin natin si Timbol. Ayun, no. Shoutout sa lahat ng followers ni Boy Maso. Hindi, may nagtatanong kasi yung nung taga Bitas, bakit lahat daw ng vlog ko kasama ka? Sagutin mo. Ha? Ba't daw lahat Ano ng ba? vlog? Lagi ako kasama. Sa akin sisikat na si Boy Maso. Ngayon, yung batang Bitas yung nagtatanong. Alam mo na ngayon sagot, ha? Bakit laging kasama si AJ? Kagrupo kasi siya. Kami magkakagrupo. Kaya lagi siya kasama sa vlog ko. Kagrupo ko si RJ Manansala. Guys, balikan ko kayo. This boy Masok, Maso ng bahay. Sige mga kamasok, patuloy pa rin tayo rito nagpa-flashing. Medyo matatapos tayo rito ng konti sa loob. Mamaya sa labas naman tayo mga kamasok.
Oh. Yung mga kamasok ngayon, dito naman tayo sa ano, sa labas ng main garden. Pumasok kanina, nasa loob tayo ng main garden. Ngayon, nasa labas naman tayo sa bandang gilid po.